Happy birthday, Marcio! Ah, sponsor na sa Litson. Oh, sponsor Litson. Duha na ka birthday ng timingan para na sponsor. Ah. Yeah, kan. Ay, may balik ka tanin dito dito may. Pwede na. Balik na yung ano. Dahil ano. Ah, ulit na yung inyo. Nakablaon ko eh. Nakablaon ko. Frank, ikaw ba? Ano rin mo isang nag-isa? Cake mo, cake mo. Gagawin mo to ha. Oh, balloon. You want balloon? You want balloon? Happy birthday, Marcio!